Nag-abot to. Inaron ulinaw kayo panaon lagi ng mga kasa yun ang aguho gyud. Wa man ka nga nang. Ganahan baka mo puli una na ko ngit-ngit kay labang awan ako ng puli. Gadulog mi di esquina kay diyan puli may pusil 38 nya inig kasakasa to tintiyo mo siya may sigsong og tintiyo nito. Wala ako. Anong rampa yung tao mo mo? Oo na. Ito nangatang to. Yung to ganun. Nanapoy gatang pong natiit. Wala jud ko puli ay buntagan mi di esquina gyud. Wala ko lakaw ay. Wala ka ako lo sara. Di sila mo ko puli kalolo. Di, ang pan ko na pa, ano ba, mana mo ko na nga, kung asa ka, padayon lang, ano ba ito sila sa tuwingon? Para na termino na na. Kung asa pa do. Oh, iyahe tagpanaw. Kung asa ka, padayon si panaw. Mauna. Ikaw na, kung sa'yo mo yung kasulti. Uy, ihatag. Pero di ba na kung si Mayor Nick ya sa babo sa kita tabuan. Dili kang sito. Dito. Oo, ay lay. Sito na, plumber na sito. Plumber na. Tasan na sa akin. Wala sito. Ay, Wala budoy. panulay mga